Oh, dito ba yun yung ano? Ay, hindi. Yung Hacienda de Naga? Ay, hindi. Ha? Oo. Resort yan eh, no? Yan oh, resort yun. Style lang yan eh, oh. Diba? Abandon. Lakas ni Mark dyan sa paakyat, oh. Hindi ko pa yan tinutodo. Ito, dito sila banda. Yan. Ayun oh, nandyan yung sticker. Kuya, saan yung stickeran dito? Ayun sa Purunoy. Okay, thank you po. Okay. Dito yung sticker ko ya. Ayan. Mark dyan. Okay. Thank you po. So ayan guys, na-pick up na namin yung ano, yung pinagawa kong sticker. Kung makita nyo kami sa daan, kung sino makakilala sa amin, kung makilala nyo kami, bibigyan ko kayo ng sticker. Hindi na kailangan mag-gas dito, oh. Dito guys sa may Pakol, pag pabalikan na ng Naga, pasulong na siya pababa. Pero hindi siya masyadong pasulong, kaya di mo na kailangan dito mag engine brake, kasi yung free wheel lang okay lang naman, hindi naman siya masyadong mabilis. Ayan oh. Hindi rin ako nakapreno niyan, pero hanggang 35 lang siya. Oh yeah, magpo 40 siya oh. Ganda to, ganito, tipid sa gas. So yun, dediretso na kami guys. Punta na kami ng ano, ng Balatan. Part daw yan ng Nabuwa, sabi ni Mrs. Di-deliver kami doon sa documents, and then tong isang package na dala namin. Hindi to sa Sophia's guys, kasi yung katrabaho ko sa trabaho, alam nila na nagdi-deliver ako. So yun, kinausap nila ako. So ano tayo, excuse tayo kay Bayaw. Pasensya na, hindi ko na dinaan sa ito yung booking namin. Meron din sanang ibibigay si Bayaw na booking, kaso masyado ding maaga, tumapat sa oras na to. Alas 7 kasi din to eh. Binibigyan kami ni Bayaw ng booking ng 6:30. Papili, okay sana yun, dagdag gasolina din sana, panggas din sana. Kaso magagahol kami sa oras. Dito yan eh, no? Dito yan eh, oh, dyan. Grabe si kuya oh. Pababa na nga eh. Mayaman sa gasolina. Okay, dito na tayo. Dadaan sa may Hacienda. Dito hindi na free wheel kasi ano na to, patag na. Meron dito guys na park na parang hindi na ginagamit din, or hindi natin alam, baka siguro ano, hindi lang siguro siya operational, pero parang sayang kasi parang maganda yung park sa loob. Kung operational pa sana yan, baka nakapasok kami ni Mrs. dyan. Pasyal-pasyal tayo dyan. Hacienda de Naga. Kung okay pa sana tong Hacienda de Naga, maganda to sa pasyalan ng Naga, no? Dagdag sana to pasyalan sa Naga. Kaso no, pinabayaan. Ayun oh, sayang oh. Mga karakter ng ano to yun, ng wild. Dito may police station guys ah. Naga City Police Station 4. Tapos dito rin na ang impounding area. Alas 8 pa lang. Ganda dito guys ah. Mapuno. Wow, ganda. Daming baka eh, no? Sarap yan, lechon baka.
Carolina pa rin pala, na? Carolina pa rin pala to. Kala ko to, sako pa ng Kararayan. One hour later. So yun guys, pasensya na drop na namin yung dineliver namin sa sa Balatan na buwa. Balatan na buwa. Hindi ko na videohan dahil lobot tong camera ko at chinarge ko muna. Ngayon, dahil wala naman akong pasok mamaya, naisipan namin ni Mrs. na magpunta dito sa Tiwi. Mamasyal na lang kami kasi maaga pa naman, alas 10 pa lang. So dito kami ngayon sa may guys, Ocampo, proper ng Ocampo. Ngayon ko lang kinabit yung camera ko, lobat ka ganina, hindi ko na malayan. So after nitong Ocampo, papunta na tong Tigaon, and then kakanan tayo papunta ng Partido, then Tiwi. Kakaiba rin trip namin ni Mrs. Kahit ang mahal ang gas. Pero syempre, alam nyo naman, pag tayo mga riders nagra-rides, di ba? Kakaibang saya ba? Di natin inda yung mahal ng gasolina. Kung ito naman ang kapalit, di ba? Yung pampaalis ng stress dahil sa mahabang linggo na pagtatrabaho. Kahit pa paano sa isang araw may ganito tayong may ganito tayong ginagawa. Ganda ng daan dito sa Ocampo. Wow, ganda pala yan guys. Kung pupunta kayo ng Bicol guys, huwag niyong kalimutan dumaan dito, mas maganda. Lalong mas maganda mamaya pagdating natin dun sa guys, sa Tigaon hanggang Partido. Hindi kasi dito masyadong guys, hindi masyadong masasakyan, unlike dun sa main road, sa bang tawag ng highway na yan, is talagang lahat yung volume ng sasakyan nandun. Medyo may kalayuan to, pero sulit naman, hindi ka mabuboring. Ganda dito yan, yung bundok na yan, Isarog. Nasa likod tayo na Mount Isarog. So montage tayo guys.
Podiongan Elementary School. Uy, ang gandahan oh. Ang ganda oh. Wow, ganda oh. Oh, di ba? Ganda oh, no? Ganda oh, dyan tayo dadaan sa gilid na yun oh. Oh, ano to? Turangge? Turagwe? So yun guys, dito kami banda. Malapit na kami sa may bandang partido. Or partido na yata to. Kanina kasi nandun kami sa Sagnay. Sagnay Camsor. Ganda na ng lugar dito. Nasa kabila yung dagat. So dire-diretso na to, puntang Tiwi. Kaya gusto kong dumaan dito guys kasi tulad niyan yan. Walang mga kasabayang sasakyan, mga malalaki. Yan. Kaya dito makakapag-relax ka talaga ng drive. Di tulad pag may mga sa mga main highway kasabay may mga higanting sasakyan eh nakaka-stress. Yan oh, ganda ng view. May isla oh. Nature talaga, no? Nature garden. Nakaka-stress yung maraming sasakyan. Wow! Ang ganda dito guys oh. Dagat oh. Bakit? Bakit? Ang ganda ng daan dito, no? Ang ganda ng daan. Oh, may tulay pa, oh. Semana Santa. Grabe na yan, oh. Diyan tayo dadaan pag ganun, oh. Ang ganda, oh. Ahon yan. Yung galing oh. Oh, doon na no? Ang nakatakot yan, landslide. Bungalon. I love Bungalon. Ay. Oh, may gasolinahan pa oh. 95. Ganda dito guys. Sarap dito mag-rides. Parang napaikutan natin yung isla na yan ano? Woo! Sarap naman. Ganda oh. No? Konnichiwa. Ang ganda no? Ay, ito na tayo. Dito na. Oo. Oo. Ayan o. Oo. Oo. Kaya nga eh. Ayun o, may malilim o. Ang lupit o. Grabe. Ganda guys oh. Ang lupit guys oh. Yan ang di kayang walang katumbas na halaga. Yung ganyan guys oh. Na view. Ang lupit oh. Diba? Napakalinaw ng dagat guys oh. Yan yung isla. Pang ilang beses na natin dito ano? Matagal na tayo dito di ba? Ay pang 3 na yata natin to. Hindi, Dalawa. Doon pa? Oo.
Pero dito na tayo magpahinga. You brighten my day, you're showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How could I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your, maybe just a smile in your heart. You brighten my day, you're showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How could I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your heart. So ayan guys, nandito kami sa may Tiwi. Pasensya na, hindi ko napakita sa inyo yung doon sa taas, sa partido. Pero may mga ilan mga picture clip kami dyan ni Mrs. Papakita ko dyan sa inyo. Barangay Patititan. Ano? Patitinan? Yan. And then, dito na tayo sa may Tiwi. Dito kung saan dati, dito kami naligo ni Mrs. Yung beach dito sa Tiwi. Doon pa siguro sa baba yun, yung mismong beach ng Tiwi. So guys, dito kami noon naligo. Itong dagat ng Tiwi. Yan, dyan sa loob. Oh, pasok lang naman. Kung may tao, di ano lang. Bibidyo lang tayo. Yan. Dito guys, Yan. Pag dito kayo maliligo guys, ano yan, re-rentahan nyo yung tent. Yan, ganda oh. Yung tubig hindi naman masyadong malinaw, pero okay na. Oh, di ba? Okay na oh. Kaya nga dito tayo naligo nun na. Ewan ko saan ba banda yung tent natin nun. Alam ko dito banda yung tent natin eh. Dito oh. Kaso nawala na eh, no? Sinira na nila. Ayan guys oh. Dito kami pupunta sa susunod May. Pag uwi nung uncle ng Mrs. Dito kami dito kami si swimming. Tapos send mo kuya, kayong maliit, konting video lang. Ayan, tayo din yan. O, yan. Tapos, dito tayo magka-cottage. O, dyan. May renta yan, may renta. O, halika na, tara na. Sa May guys, May. So, yan guys, reko. Ito guys yung CR. Ligo 10. Nakalagay yun. Ay, ligo 100. Tragis. Ligo 100. Libre ang entrance. Magre-renta ka ng tent. Oh, yan, maganda yan. Lobot na rin yung ano ko. Sakay na. Sakay na. Kaya nga. Di ba, no? Yan, ganyan din yung alon nun, di ba? Sugod Bridge. Kaya nga. So, yun guys. Hapon na. Ang oras is 3:30 na. At pabalik na kami ni Mrs. sa Naga City. So, andito kami sa Mailigaw guys. Sobrang sulit yung lakad namin ni Mrs. ngayong araw na to. At kahit pa paano is nakapag-enjoy kami sa mga view. Nabusog ang mga mata namin. Salamat sa inyong panonood guys. Ingat kayo palagi sa biyahe. Salamat sa inyong pag-like, pag-subscribe sa panonood ng mga short videos ko. Maraming salamat. Pero sana subscribe din kayo guys, kasi malaking tulong yan sa channel ko dito sa YouTube. Palagi magdasal bago bumiyahe na malayo, bago mag long ride. And then ingat, doble ingat sa biyahe guys.
So, ingat kayo palagi. Ride safe. Peace out.